Maligayang pagdating sa The 13th Scream. Mag-subscribe ka na at i-click mo ang bell icon. Isa, dalawa, tatlo, hanggang sa ikalabintatlo. Makinig ka, huminga ka, wala nang ligtas mula sa dilim. At huwag kalimutan suportahan din natin ang isa pang horror channel na nagsisimula pa lang, Alitap-tap ng Dilim. Sama-sama nating palakasin ang mundo ng takot. Magandang gabi po. Hindi ko alam kung tama ba na ikwento ko ito. Ilang taon ko na itong tinatago at parang lalo lang akong kinakain ng takot. Sana maintindihan ninyo kung bakit hanggang ngayon hindi ko kayang dumaan mag-isa sa ilog na yun. Lumaki ako sa isang maliit na baryo. Simple lang ang buhay. Umaga sa bukid, hapon laro sa mga kalaro. Pero sa bawat kwento ng matatanda may iisang babala. Huwag kayong lalapit sa ilog kapag lumubog na ang araw. Baka kunin kayo ng babae. Madalas nilang sabihin yon parang kasabihang paulit-ulit. Bata pa ako noon kaya hindi ko pinapansin. Pero napapansin ko tuwing mababanggit ang babae sa ilog, nananahimik ang lola ko at nakatitig lang siya sa malayo. Isang hapon, mga 10 taon ako, naglaro kami malapit sa tubig. Maingay, nagtatawanan, parang wala kaming pakialam. Pero isa-isa silang tinawag ng mga magulang nila para umuwi. Naiwan ako, nakaupo sa malaking bato sa gilid ng ilog. Ang init ng hangin pero ramdam ko ang malamig na singaw mula sa tubig. Tahimik maliban sa kuliglig at palaka. Doon ko siya unang narinig. Isang himig, mahina, parang awit na paulit-ulit. Hindi boses ng bata, hindi rin matanda. Malamlam, parang inaantok na umiiyak. Akala ko may babaeng naliligo sa kabilang pampang, pero nang silipin ko, puro talahib at puno lang. Walang tao. Gusto ko sanang tumakbo, pero para bang may humihila sa pandinig ko. Kaya nakatitig lang ako sa tubig, naghihintay. At bigla kong nakita, una buhok lang, mahaba, basang buhok, na dahan-dahang umaangat sa ibabaw ng alon. Akala ko sanga ng puno na inanod. Pero nang gumalaw ito, nakita kong may leeg, maputla, at ang kalahating mukha nakapikit pero unti-unting bumubuka ang mata. Napatayo ako, nanginginig. Habang umaatras ako sa damuhan, biglang may malamig na dumampi sa paa ko. Parang kamay, hinila ako pababa, nadapa ako sa lupa. Nang lingunin ko, wala namang tao. Pero sa balat ko, malinaw na bakas ng daliri, basa, kulay putik. Nakamarka sa binti ko. Halos tumilapon ako sa takot pauwi. Pagdating sa bahay, sinalubong ako ng nanay ko. Galit siya dahil madumi ako. Pero nang makita niya yung marka sa binti ko, bigla siyang nanahimik. Tiningnan lang niya ako at mahigpit na sinabi,
huwag ka nang babalik doon. Pero hindi ko makalimutan ang gabing yon. Buong gabi hindi ako makatulog. Sa tenga ko malinaw na naririnig ang awit na iyon kahit wala namang tubig malapit. At sa bawat pagmulat ng mata ko parang may basang buhok na nakasabit sa bintana. Nakadapo lang at dahan-dahang tumutulo ang tubig. Simula noon, iniwasan ko na ang ilog. Pero kahit sa malayo, ramdam ko ang tingin niya. At sa bawat hakbang ko, hindi ko maiwasang tanungin ang sarili ko. Bakit ako? Kasi bago ako matulog, naalala ko ang lola ko. Minsan niyang nasabi, may utang ang pamilya natin sa tubig. At darating ang panahon, sisingilin niya. At doon ako lalong hindi nakatulog. Pagkatapos ng gabing yon, pilit kong kinalimutan ang lahat. Umiwas ako sa ilog kahit paminsan ay dinadaan ng mga kalaro ko. Sila nagtatampisaw at nagtatawanan. Ako, nanonood lang mula sa malayo. Pero kahit hindi ako lumalapit, pakiramdam ko naroon pa rin siya. Minsan, naririnig ko ang awit kahit sa gitna ng bukid. Minsan, parang may basang yapak sa sahig ng kwarto ko. Hindi ko alam kung guni-guni lang o totoo. Pero tuwing pinagmamasdan ko, nawawala agad. Isang gabi dumating ang pinsan kong si Liza mula Maynila. Mas matapang siya kaysa sa akin. Nang marinig niya ang kwento tungkol sa babae sa ilog, natawa lang siya. Mga pamahiin lang yan, sabi niya. Pero nagbiro pa siya na gusto niyang makita. Ayaw ko siyang samahan, pero pinilit niya ako. Kinabukasan bago lumubog ang araw, pumunta kami sa ilog. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik. Wala ni isang batang naglalaro. Umupo kami sa parehong batong kinauupuan ko dati, habang si Liza tumatawa at nagsasalita ng malakas. Ako, nakikinig lang, nakikiramdam. Bigla siyang natahimik, nakatingin siya sa tubig, nakakunot ang noo. Naririnig mo ba yun? Tanong niya. Tumayo ang balahibo ko, naririnig din niya yung himig. Mahina pero malinaw galing mismo sa ilalim ng tubig. Si Liza ngumiti pa pero halatang naguguluhan. Unti-unti nawala ang ngiti niya. Nag-iba ang itsura niya para bang may kumukontrol. Mula sa masiglang tawa, naging blangko ang mukha niya. Dahan-dahan siyang yumuko, parang inaakit ng tunog. Ako naman, kumakabog ang dibdib. Dahan-dahan akong umatras. Pero siya lumapit pa lalo sa gilid. Biglang umalon ang tubig kahit walang hangin. At mula sa ilalim, may lumitaw na buhok. Mahaba, basang buhok na unti-unting umaakyat. Hinawakan ko ang braso ni Liza, hinila ko siya. Pero nakatitig siya parang nahipnotismo. Ang ganda ng kanta, bulong niya. Hinila ko siya ng malakas at pareho kaming natumba sa damuhan. Nang tumingin ako pabalik, wala na sa ibabaw ang buhok. Pero may naiwan sa kamay ni Liza, isang hibla ng basang buhok nakapulupot sa daliri niya. Sobrang takot siyang napasigaw at pilit na inalis yun. Pero kahit anong kuskus niya,
parang kumakapit pa rin. Nang sa wakas ay matanggal niya, naiwan ang amoy ng tubig ilog sa balat niya. Kinagabihan, habang natutulog si Liza, narinig ko siyang umuungol. Mahina, parang nagmumurmur ng kanta. Nang lumapit ako, malinaw na naririnig ko ang parehong himig. Yung awit mula sa ilog. At doon ko napagtanto na hindi na siya basta-basta bibitawan ng babae. At ngayong hindi na ako lang ang nakakarinig, lalo akong natakot. Kinabukasan, hindi na bumangon si Liza agad. Nang gisingin ko siya, pawis na pawis ang katawan niya. Sabi niya na naginip daw siya na nasa ilalim siya ng tubig. May malamig na kamay na humahawak sa kanya. Hindi niya makita ang mukha, pero ramdam niya ang buhok na nakapalibot. Nagkunwari akong hindi apektado pero kinilabutan ako. Kasi iyon din ang panaginip ko kagabi. Pareho kaming basa ng pawis, pareho kaming natakot. Paglabas ko ng kwarto, nadatnan ko ang lola ko sa kusina. Nakatingin siya sa bintana na parang may hinihintay. Nang makita niya ako, bigla niyang tinanong kung may napansin daw ba ako sa ilog. Hindi ko siya sinagot, pero napansin niyang nanginginig ang kamay ko. Lumapit siya at mahigpit na sinabi, "May dahilan kung bakit bawal sa'yo ang tubig." Bago ko pa siya matanong, nagdasal siya ng mahaba. Habang nagdarasal, nanginginig ang tinig niya na para bang kinakausap niya ang sarili niyang kinatatakutan. Si Liza naman dumating at umupo sa tabi ko. Maputla ang mukha niya, parang pagod na pagod. Pagtingin ko sa braso niya, may naiwan na marka. Parang bakas ng daliri, kulay maputlang asul. Sabi niya, masakit daw tuwing humihinga siya. Parang may humihila sa loob ng dibdib niya. Binalik ko ang tingin ko sa lola ko, pero umiwas siya ng tingin. "Hindi mo matatakasan yan," bulong niya. Nagtanong ako kung ano ang ibig niyang sabihin, pero tumingin lang siya sa akin at may luha sa gilid ng mata niya. "Matagal nang may kasunduan ang pamilya natin sa tubig," dagdag niya. Tumigil ang puso ko sa narinig ko. Gusto kong tanungin kung anong kasunduan yon, pero hindi na niya ako sinagot. Sa halip, pinakinggan naming lahat ang tunog mula sa labas. Parang may naglalakad sa paligid ng bahay. Mga yapak na basa, dahan-dahang umiikot. Mabilis akong tumingin sa sahig at nakita ko ang basang bakas ng paa. Tumiretso yun mula sa pinto papasok sa kwarto ni Liza. Tumakbo ako pero nang silipin ko siya, nakahiga pa rin siya sa kama. Nakatitig siya sa kisame, hindi gumagalaw. Lumapit ako at nakita kong nanginginig ang labi niya. Maliwanag na lumalabas sa bibig niya ang parehong himig. Yung awit mula sa ilog, malinaw at nakakatindig balahibo. Napatakbo ako pabalik sa lola ko, pero wala na siya sa kusina. Narinig ko na lang ang tunog ng pintuan ng likod na bumukas. Parang siya mismo ay tinatawag palabas ng dilim. Iniwan niya kami sa loob
Habang sa labas ay naririnig ko ang kaluskos ng tubig kahit wala namang ulan. At naiwan akong mag-isa kasama si Liza na unti-unting kumakanta ng awit ng babae. Hindi ako nakatulog buong magdamag. Ang himig na lumalabas sa bibig ni Liza ay paulit-ulit. Parang may sariling buhay ang kanta, lumalakas tuwing hating gabi. Sinubukan ko siyang gisingin pero hindi siya nagising. Nakadilat lang ang mata niya, walang kislap. Habang kumakanta siya, may tubig na lumalabas sa gilid ng kama. Mabaho, parang amoy burak mula sa ilog. Napaluhod ako sa takot at hindi ko alam kung ano ang gagawin. Sa labas ng bahay, naririnig ko ang pagkaluskos ng mga dahon. Parang may nagmamasid sa bintana. Minsan, parang may aninong dumaraan sa liwanag ng buwan. Pilit kong tinakpan ang tenga ko pero rinig pa rin ang awit. Kinabukasan, bumalik ang lola ko. Basang-basa ang laylayan ng kanyang saya. Wala siyang dalang gamit pero may hawak siyang maliit na bote ng langis. May bakas ng putik ang kanyang mga paa. Parang galing din siya sa gilid ng ilog. Nilapitan niya si Liza at pinahira ng noo nito. Saglit na tumigil ang kanta pero ilang segundo lang, bumalik ulit. Ngayon mas malakas, mas malinaw. Umusok ang langis at parang kumukulo sa balat ni Liza. Umalingasaw ang amoy ng putik at nabubulok na isda. Ang balat ni Liza ay nag-iwan ng bakas ng parang mga lamat na kulay asul. Hindi na ito madali, bulong ng lola ko. Nakatingin siya sa langis na hindi kumikilos laban sa kanta. Nanginginig ang kamay niya habang sinusubukan ulit ipahid ang langis. Pero mas lalo lang lumalakas ang awit. Tumingin siya sa akin at lumapit. May ipinangako ang tatay mo bago siya namatay, dagdag niya. Nalaglag ang sikmura ko sa narinig ko. Hindi ko alam na may kinalaman pala ang tatay ko. Bago pa ako makapagtanong, lumakas ang tinig ni Liza. Ngayon nakangiti na siya habang kumakanta. Malamig ang mga mata niya, parang hindi na siya ang pinsan kong kilala ko. Hinawakan niya ang kamay ko nang bigla. Basa ang palad niya, parang galing sa ilalim ng tubig. Nararamdaman ko ang lamig na gumagapang papasok sa balat ko. Kasabay ng paghawak niya, nakaramdam ako ng bigat sa dibdib. Para bang hinihigop ng kanta ang mismong lakas ko. Halika, bulong niya. Sa mismong sandaling iyon, narinig ko mula sa bubungan ang patak ng tubig na parang tumutulo pababa. Isa-isang tumama sa sahig kasabay ng bawat himig na inaawit niya. Nang lingunin ko ang lola ko, nanginginig ang labi niya. Dumating na ang oras na babawiin ng utang, mahina niyang sabi, at walang makakatakas. Nang mga sandaling iyon, pakiramdam ko hindi na bahay namin ang kinalalagyan ko. Ang paligid ay parang lumulubog sa amoy ng ilog at sa lamig ng tubig. At doon ako tuluyang napaatras sa takot. Kinabukasan, hindi na normal ang bahay. Amoy putik at nabubulok na isda ang buong paligid. Kahit nakasara ang mga bintana, pumapasok ang malamig na singaw ng tubig. Si Liza,
nakahiga pa rin sa kama. Maputla ang balat niya at parang lumulubog sa kutsyon, para bang hinihigop ng tubig ang katawan niya. Ang lola ko hindi makatingin ng diretso sa akin. "Hindi mo pa rin naiintindihan," mahina niyang sabi. Umiling ako at halos maiyak. "Ano bang kasalanan namin?" tanong ko. Napabuntong hininga siya bago sumagot. "Ang tatay mo, siyang nakatakas pero ikaw ang babayaran." Nanlaki ang mata ko sa narinig ko. Sinubukan kong itanong kung anong ibig niyang sabihin, pero biglang umalo ng tubig na lumalabas mula sa ilalim ng kama. Narinig ko ang tinig ni Liza. Ngayon ay malinaw at buo. Hindi na siya kumakanta lang, para siyang nagsasalita gamit ang ibang boses. Mababa, garalgal, parang galing sa ilalim ng ilog. Hindi pa tapos ang pangako, bulong niya. Dumiretso ang tingin niya sa akin at ngumiti. Ngayon, ang mga mata niya ay kulay mapusyaw na asul, parang liwanag ng tubig sa ilalim ng buwan. Pumula ang bibig niya at lumabas ang malamig na tubig. Pumilit itong pumasok sa unan, pinabasa ang paligid na parang may sariling buhay. "Siya ang susunod," dagdag ni Liza, nakatingin pa rin sa akin. Ramdam ko ang lamig na gumagapang sa paa ko, parang may kamay na humahawak mula sa ilalim ng lupa. Gusto kong tumakbo, pero hindi ko magawa. Parang mabigat ang katawan ko, para bang hinihila ako pababa. Ang lola ko biglang lumapit at hinila ako palayo. Hawak niya ang rosaryo at paulit-ulit na nagdarasal. Pero habang tumatagal, mas lalong lumalakas ang tinig ni Liza. Ang bawat patak ng tubig mula sa kisame ay may kasabay na bulong. Mga salitang hindi ko maintindihan, pero ramdam kong para sa akin nakatuon. "Wala ka ng ligtas na lugar," iyak ng lola ko. Nang mga sandaling iyon, narinig ko ang pag-iyak ng mga aso sa labas. Parang may dumaraan sa paligid ng bahay. Isang malamig na hangin ang dumampi sa batok ko, amoy putik at dugo. Muli kong narinig ang mga yapak na basa sa sahig, papalapit mula sa pinto. At sa mismong sandaling iyon, narinig ko ang boses ng tatay ko. Mahina, pero malinaw mula sa labas ng bahay. "Anak, sumama ka na." Napatigil ako at nanigas ang katawan. Hindi ko alam kung dapat ba akong lumapit o tumakbo. Ngunit habang iniisip ko yon, naramdaman ko ang kamay ni Liza na muling humigpit sa braso ko. Malamig, mabigat, at parang may hinihila mula sa loob ng kaluluwa ko. Kasabay nito, narinig ko ang paghampas ng tubig mula sa ilalim ng sahig. At bawat hampas ay kasabay ng tibok ng puso ko, pabigat ng pabigat. Para bang unti-unti na akong hinihila sa ilalim ng ilog. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Nakabaon ang malamig na kamay ni Liza sa braso ko. Ramdam ko ang bigat ng kanyang hawak, para bang may hinihila mula sa loob ko. Ang boses ng tatay ko ay patuloy na tumatawag mula sa labas. "Anak, sumama ka na."
Nanginginig ang tuhod ko sa takot at pagkalito. Bakit niya ako tinatawag? Gayong matagal na siyang patay. Narinig kong umiyak ang lola ko habang patuloy na nagdarasal. Ngunit habang dinarasal niya ang bawat salita, mas lalo namang lumalakas ang kanta ni Liza. Ang tubig na bumabalot sa sahig ay umabot na hanggang sakong ko. Malamig, mabigat, parang may humihigop pababa. Sa bawat pagbulong ng tatay ko, mas lalo akong hinihila ng kamay ni Liza. Kasama ka sa pangako. Bulong niya na may ngiti sa labi. Napatingin ako sa lola ko, umaasa ng sagot. Ngunit ang mga mata niya ay puno ng luha at takot. Utang na iniwan ng tatay mo ang dahilan, mahina niyang sabi. Gusto kong sumigaw pero natuyuan ako ng boses. Biglang pumutok ang ilaw sa kisame, iniwan kaming halos nasa dilim. Tanging liwanag ng buwan mula sa bintana ang nagbigay ng anino sa mukha ni Liza. Ngayon, malinaw kong nakita ang buhok niyang basang-basa, gumagapang sa unan. Dumudulas iyon pababa parang mga ahas. Hindi ka makakatakas, sabi ng boses na hindi na kanya. Muli kong narinig ang tatay ko mula sa labas, mas malapit na. Parang nasa mismong pinto na siya. Buksan mo, anak. Tapusin na natin ang utang. Napatras ako pero hindi ko mabitawan ang pagkakahawak ni Liza. Parang ang kamay niya ay naging bakal na nakapulupot sa braso ko. Ang lola ko halos mabaliw sa takot, tinakpan ng tenga ko ng kanyang mga palad. Huwag mong pakinggan, sigaw niya, nanginginig ang tinig. Pero kahit tinakpan niya ako, rinig ko pa rin ang boses mula sa kabila. At sa sandaling iyon, narinig kong gumalaw ang siradura ng pinto. Kasabay nito, naramdaman kong kumakapit ang malamig na tubig sa dingding. Dahan-dahan itong umaakyat, parang gusto kaming lunurin sa loob mismo ng bahay. Unti-unting gumalaw ang seradura ng pinto. Kumakabog ang dibdib ko sa kaba. Naririnig ko ang boses ng tatay ko mula sa labas. Anak, nandito na ako. Napatingin ako sa lola ko, nanginginig ang labi niya. Huwag mong bubuksan, pakiusap niya. Ngunit parang may kung anong puwersang nagtutulak sa akin papunta sa pinto. Mas humigpit ang hawak ni Liza sa braso ko. Nararamdaman ko ang malamig na tubig na unti-unting umaakyat hanggang tuhod ko. Mula sa dingding, patuloy ang paggapang ng tubig na parang may sariling buhay. Ang boses sa labas ay mas malinaw na ngayon. Anak, ako ito, huwag kang matakot. Pumikit ako at halos mapaiyak. Gusto kong maniwala pero ramdam kong mali ang lahat. Biglang kumalabog ang pinto, malakas at sunod-sunod. Parang may pilit na gustong pumasok. Kasabay nito, narinig ko ang tawa ni Liza. Hindi na iyon tawa niya, kundi isang malalim at malamig na hagikhik. Buksan mo para matapos na. Bulong niya, tumulo ang dugo mula sa ilong ko sa sobrang bigat ng pressure na nararamdaman ko. Niyakap ako ng lola ko at humarang sa pinto. Wala kang karapatan dito, sigaw niya.
Ngunit huminto siya nang marinig ang kasunod na linya mula sa labas. Ikaw ang pumirma ng kasunduan. Hindi ba't ikaw ang nagsimula? Nanginginig ang katawan ng lola ko at napasigaw siya. Hindi ko sinasadya. Wala akong pagpipilian noon. Nabigla ako sa narinig ko, halos bumigay ang tuhod ko. Habang nagsasalita siya, may umagos na tubig sa dingding at bumuo ng hugis. Unti-unting lumitaw ang anyo ng isang mukha. Mata na walang puti, bibig na nakabukas na parang umaawit sa tubig. Utang na kailangang bayaran, bulong ng hugis na iyon. Nanlaki ang mata ko at napatingin sa lola ko. Kung totoo ang sinabi ng boses, siya ang dahilan kung bakit kami nakatali sa babae sa ilog. Nanginig ang katawan ko sa narinig ko mula sa labas. Ang lola ko mismo ang pumirma ng kasunduan. Hindi ko sinasadya, sigaw niya, nangingilid ang luha. Ginawa ko lang para mailigtas ang tatay mo noon. Parang gumuho ang mundo ko sa sinabi niya. Anong ibig mong sabihin? Halos pasigaw kong tanong. Ngunit bago siya makasagot, umalingaw-ngaw ang boses mula sa tubig. Isang buhay kapalit ng isa. Nagsimulang gumapang ang tubig sa dingding at bumuo ng mga imahe. Mga aninong lumulubog, mga kamay na pilit lumalabas mula sa ilalim ng ilog. Nakita ko ang isang batang lalaki sa gitna ng tubig. Hawak siya ng isang babaeng mahaba ang buhok. Ito ang ipinagpalit ng lola mo. Pulong ng boses. Napaatras ako, halos matumba. Nakita ko ang mukha ng batang iyon. Ang tatay ko noong bata pa siya. Halos hindi ako makahinga sa nakita ko. Pinili kong siya ang mabuhay, iyak ng lola ko. Pero kailangan ng kapalit at ikaw yun ngayon. Parang hiniwa ng kutsilyo ang puso ko sa narinig ko. Hindi totoo yan. Halos pasigaw kong tugon. Ngunit habang itinatanggi ko, mas lalong bumigat ang katawan ko. Ang tubig ay parang humihila sa mga binti ko, papalapit sa kama ni Liza. Samantalang si Liza patuloy na nakangiti habang kumakanta. Ngayon ang boses niya ay kasabay na ng boses mula sa dingding. Dalawang tinig, iisa ang himig. Mabigat, nakakasakal, parang hinihila ang kaluluwa ko palabas. Muli siyang bumangon mula sa kama, dahan-dahang naglakad palapit sa akin. Ang buhok niyang basang-basa ay gumagapang sa sahig, sumusunod sa bawat hakbang niya. Bayaran na ang utang, sigaw ng tubig, at biglang bumukas ang pinto. Bumukas ang pinto ng dahan-dahan. Pumasok ang malamig na hangin na may kasamang amoy ng putik at dugo. Nakita ko ang anyo ng isang lalaki sa dilim. Nakatalikod siya sa liwanag ng buwan, kaya anino lang ang nakita ko. Ngunit alam ko agad kung sino siya. Ang boses na iyon ay hindi ko malilimutan. Anak, tawag niya. Mas malapit na ngayon. Napaatras ako, nanginginig ang tuhod. Ang lola ko ay halos sumigaw sa takot. Hindi ka nakapilang dito, sigaw niya sa anino. Ngunit ngumiti ang anino at pumasok pa lalo sa loob.
Kasabay nito, naramdaman kong mas lumakas ang agos ng tubig sa loob ng bahay. Umabot na hanggang hita ko ang lamig nito. Si Liza nakatayo sa gilid, nakangiti pa rin habang umaawit. Ngayon, ang awit niya ay kasabay ng boses ng anino. Dalawa silang tumatawag sa akin. Sumama ka na, anak. Oras na ng bayad. Sabay nilang bulong. Naramdaman ko ang sakit sa dibdib, parang pinipiga ang puso ko. Bumigat ang hininga ko, halos hindi ako makahinga. Niyakap ako ng lola ko at tinakpan ang mata ko. Huwag kang titingin, huwag kang maniwala. Nanginginig ang tinig niya, ngunit huli na. Sa pagitan ng mga daliri niya, natanaw ko ang mukha ng anino sa liwanag ng buwan. Mukha iyon ng tatay ko, ngunit ang mga mata niya ay wala ng puti, asul at malamig tulad ng ilog. Naalala ko bigla ang huling gabing kasama ko siya. Nakangiti siya habang nag-abot ng laruan sa akin noon. Babalik ako, anak. Iyon ang huli niyang pangako bago siya nawala. Ngayon, heto siya sa harap ko. Ngunit hindi na siya tao at ang kanyang ngiti ay wala ng init ng isang ama. Nanigas ako sa kinatatayuan ko habang nakatingin sa kanya. Ang tatay ko ay nasa harap ko, ngunit hindi na siya ang naaalala ko. Ang mga mata niyang asul at malamig ay tumingin diretso sa akin. Oras na, anak. Pangako ko noon, tinutupad mo ngayon. Ramdam ko ang panginginig ng katawan ko hanggang buto. Ang tubig ay umabot na hanggang baywang ko at patuloy pang tumataas. Si Liza ay patuloy na umaawit, mas malakas, mas buo. Ngayon, ang bawat salita ay parang pako na tumutusok sa loob ng ulo ko. Parang binubura ng kanta ang sarili kong boses at iniwan akong walang laban. Hinila ako ng tatay ko gamit ang kanyang malamig na kamay. Hindi ako makapalag, parang pinipigil ako ng bigat ng tubig. Huwag, sigaw ng lola ko, halos pumutok ang boses sa pag-iyak. Tinangkang itulak ng lola ko ang anino palayo. Ngunit dumaan lang siya dito na parang wala siyang laman. Napasigaw siya ng Diyos ko, patawarin mo ako. Ngunit walang sumagot, tanging dagundong ng tubig ang narinig ko. Hindi ka na makakatakas, pulong ni Liza habang dahan-dahang lumalapit. Ang buhok niyang mahaba at basa ay gumagapang sa tubig, parang mga kamay na pilit humahawak sa akin. Ikaw ang susunod na alay, dagdag ng tatay ko. Nanginig ako at halos mawalan ng malay. Naalala ko ang huling gabing kasama ko siya, hawak niya ang laruan ko at nakangiti. Babalik ako, anak. Iyon ang huli niyang pangako bago siya nawala. Ngayon hawak niya ako muli, pero malamig at walang buhay ang kanyang ngiti. Ang malamig na kamay niya ay nasa balikat ko na. Ramdam ko ang bigat ng kanyang hila pababa, palapit sa tubig. At sa sandaling iyon bumuka ang sahig sa ilalim ng aking mga paa. Nakita ko ang itim na agos ng ilog sa mismong ilalim ng bahay. At narinig ko ang boses nilang tatlo na sabay-sabay. Oras na ng bayad.
bumagsak ako sa ilalim ng bumukang sahig. Diretso akong nahulog sa malamig na agos ng itim na tubig. Para akong nalunod sa dilim, walang hangin, walang ilaw. Naririnig ko pa rin ang boses nila, sabay-sabay na umaalingaw-ngaw. Oras na ng bayad. Pumipiglas ako, pero mas lalo lang akong lumulubog. Mga kamay na galing sa ilalim ang kumakapit sa binti at braso ko. Parang dinadala nila ako sa kailaliman ng ilog. Naririnig ko pa rin sa malayo ang tinig ng lola ko humihiyaw ng dasal. Pero unti-unti itong natabunan ng alon at himig ng awit. Nakita ko ang mga aninong lumulubog kasama ko. Mga mukha ng mga taong hindi ko kilala. Nakadilat ang mga mata. Bawat isa ay nakatingin diretso sa akin, parang nanunumbat. Biglang lumitaw sa harap ko ang mukha ni Liza. Bukas ang bibig niya at umaawit kahit nasa ilalim ng tubig. Mula sa bibig niya, lumabas ang mga bula na hugis salita. Ikaw ang susunod. Habang kumakanta, hinila niya ang braso ko pababa, mas malakas kaysa dati. Nanginig ako at halos mawala ng ulirat. Sinubukan kong sumigaw, pero puro tubig ang pumasok sa bibig ko. Habang lumulubog, nakita ko ang isang figura sa kailaliman. Mas malaki kaysa sa lahat ng anino. Mahaba ang buhok, nakalutang sa tubig at umaawit ng walang katapusan. Ang babae sa ilog ay nakatingin diretsyo sa akin. Habang papalapit ako sa kanya, bumuka ang kanyang mga kamay na parang handang yakapin ako. At sa isang iglap, dumilat ang kanyang malamig na asul na mga mata. Nanlaki ang mata ko nang dumilat siya sa harap ko. Asul at malamig ang titig ng babae sa ilog, parang yelo sa ilalim ng tubig. Ang mga kamay niyang nakabukas ay unti-unting lumapit sa akin. Ramdam ko ang bigat ng kanyang presensya, parang pinipiga ang kaluluwa ko. Si Liza ay nasa tabi ko pa rin, mahigpit ang hawak sa braso ko. Patuloy ang kanyang awit, mas malakas kaysa dati. Ngayon ang bawat nota ay parang lubid na humihila pababa sa akin. Ikaw ang susunod, sabay nilang bulong. Sinubukan kong ipikit ang mga mata ko, pero maliwanag pa rin ang titig niya sa isip ko. Naririnig ko pa rin ang lola ko mula sa itaas. Mahinang tinig na halos nalunod sa alon. Patawarin mo ako. Patawarin mo siya. Nanginig ang katawan ko sa desperasyon. Hindi ko kasalanan. Pilit kong sigaw kahit puro tubig ang pumapasok sa bibig ko. Ngunit walang awa ang mga kamay na humihila sa akin. Naramdaman kong dumikit sa dibdib ko ang palad ng babae sa ilog. Malamig, mabigat, parang bato na inilapat sa puso ko. Sa isang iglap, nakita ko ang lahat ng imahe ng mga biktima, mga batang nalunod, mga magulang na umiiyak, mga katawan na hindi na muling lumitaw. At sa huli nakita ko ang mukha ng tatay ko. Nakatitig siya sa akin, nakangiti, ngunit walang buhay ang mga mata. Tapusin mo na. Bulong niya. Nang mahila ako palapit,
Naramdaman ko ang halik ng tubig sa labi ko at bago tuluyang dumilim ang lahat, isang huling bulong ang umalingaw-ngaw. Ang pangako ay nabayaran na. Bago tuluyang lamunin ng babae sa ilog ang katawan ko, naramdaman kong may malakas na puwersang humila sa akin. Pagdilat ko, nakita ko ang lola ko sa ilalim ng tubig. Nakatayo sa pagitan namin. Nakasalubong niya ang titig ng babae sa ilog. Walang takot kahit nanginginig ang katawan. Ako na ang kapalit. Bitawan mo ang apo ko. Sigaw niya sa dilim. Umalingaw-ngaw ang tinig ng babae sa ilog, malamig at mabigat. Matagal ka nang dapat bumalik. Lumapit ang lola ko at hinawakan ng malamig na kamay ng babae. Sa sandaling iyon, bumitaw ang mga kamay na nakapulupot sa akin. Naramdaman kong umaangat ako sa ibabaw ng tubig, malaya sa bigat na kumakapit. Habang paakyat ako, nakita ko ang lola kong lumulubog, palapit sa babae sa ilog. Magkahawak ang kanilang mga kamay parang isinara ang kasunduan. Patawarin mo ako, apo. Iyon ang huli kong narinig mula sa kanya. Pumutok ang liwanag sa ilalim ng tubig at nawala ang lahat ng tunog. Pagahon ko, hingal na hingal akong nakahiga sa pampang ng ilog. Nanginginig ang buong katawan ko at ang gabi ay napakatahimik. Ang buwan ay nakasilip mula sa ulap, sumisinag sa malamig na tubig. Wala na si Liza, wala na ang tatay ko, at wala na rin ang lola ko. Tanging ako na lang ang naiwan at ang ilog na kumikislap sa dilim. Sa dibdib ko, ramdam ko pa rin ang lamig ng kamay ng babae sa ilog, parang marka na hindi na mawawala. Pagtingin ko sa balat ko, may bakas ng asul na hugis kamay na nakapaso sa aking dibdib. Alam kong hindi na ito mawawala at dala ko ito habang buhay. Ngayon ako ang buhay na patunay na totoo ang sumpa. At habang isinusulat ko ang lahat ng ito, nanginginig pa rin ang kamay ko sa bawat salita. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako ligtas. Dahil kahit nakaligtas ako, ang ilog ay laging naghihintay. At baka sa susunod, hindi na ako, kundi ikaw ang tawagin niya.